Hi guys! Dito po kami sa isang view. Very beautiful view. So, let me just turn a little bit so you can see the other side of this. On. Ooh, very nice. You like it, Clark? Yeah. Yeah. Okay. In the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. God has our God on our way to whatever God, but God and God in harmony, accident. This we ask Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. So, okay na yan. 3 hours. Ayun yan, wala talaga ibang way. Clark, di isa na to cross, Clark? Head east on B8008 towards A830. In a quarter of a mile, turn left onto A830. In a quarter of a mile, turn right onto A830. Kaya pala, kung ferry siya, 1 hour and 30 minutes. Ay, naku, sayang. Stop pala tayo doon, no? Okay na rin, hapa na rin. Ganda ang weather na. Sayang. Sana naman. Ganda lang din, Weather na naman. Parang ang nagawa lang namin today. Long driving ng car, sayang. Hindi namin nagamit yung init. Oh, ng bridge. Na. Ang liit, walang kwenta eh. Ito na yung bridge.
Train swing bridge. Sabihin, may dumaan kanina barko dito. So, tatanggalin mo na yung bridge. Sayang. Dapat baka dapat pang sa harap ka nun. Plus the video mo. So, naman yung swing bridge. Yun lang? Yun lang. Mas nila, akala ko malaking bridge. Sorry. Akala ko, hey! Tama, Bebe. Tama, view dito. Barko. Yung mga gusto mong barko. Yacht Tama, yan, yacht yacht, yan. mga yacht. Tatanggalin mo na yung bridge. Ganda, may parang ito, taas, mga tao pa. Ganda rin pala dito. Wala, panindot pa mag-picture dyan sa sulod, oh. Maghalog-halog sa kahoy. Pine trees yan, dati? Mayroon ka lang, siguro. Kita naman na nila eh. Hi guys! Dito po kami sa isang view. Very beautiful view. So, let me just turn a little bit so you can see the other side of this. On. Woo, very nice. You like it, Clark? Yeah. Yeah. Okay. So, ito yung daan. Nasa Vargari Point ito, papuntang Isle of Skye. Yung hindi na karga yung car namin sa bars. Yeah. Driving na lang within 3 hours. Kasi kung barge sana, 1 hour lang yung driving. Ganda, mainit kaya ganun siya, oh. Blue siya tingnan, no? Grabe. Kaganda. Nagpapalipad ang isa ng drone. Ako'y gutom na. Hawa naman siya. Asan yung hanig? Yung blue. Yan. Hi! Enjoy! Magandang view. Nasaan na si Dron? So, balik din sa taas. Ano, papalipad pa ba yung drone? Hingal ako sa takbo, ah. There you go.
driving. What's it all? Hey, Okay. Okay. Bira po mo tayo mga tanong. Seatbelt ka ba? Kasi kung daga dito na yan, sulo na nila yung ano. Kaya pala mas pinapantasyan yung view sa Scotland. Yan o, maganda naman view. Ang ganda ng view na ito. Yaw, Permi. Ngayon lang kay music ta. Yan naman na. Live ka na. Ito mga dala road. Sabi ko sa'yo, pagitan lang yata doon. Pag ito yung likod ng bundok doon sa kabila din isa. Sa kabila? Ang laki pala net. Ganda. Very nice. So naikot lang yung sasakyan. Andun na yun. Nak-remove na your ano please. Meron pala tambayan dyan lang. Ganda ng view. Very nice view. Oh, Thai. What the smell? What the smell? Is that you, Clark? No. Is that you? No. Is that you? No. You farted? No. Oh yeah. You May papahulog ko mo dyan, Bea. Ano dyan naman yun? May papahulog ah. Siya.